Ako po si Rodison Tayag, President ng PBFS. Maraming salamat sa mga sumali sa show namin. Lahat ng clubs, hindi ko na kayo isa-isahin, napakarami nyo. Sa mga sponsors ng show namin, Boss Eman Carancho, sa judges namin, Sir Rico Nabong, Mr. Rigor Saturno, kay Sir Meds. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta sa aming show Pasig Laban sa Pangasinan Season 2. Thank you po. Magandang hapon, I'm Richard Lapizar, aka Pigeons for Life. I'm now the President of Philippine National Pigeon Association for year 2017 and for this year 2018. Yan. Welcome po sa Pasig Laban sa Pangasinan, Part 2 po. At wini-welcome po namin lahat ng British and Fanciers. Masaya po kami ngayon at first time po namin na nag-join dito sa Pangasinan at alam po namin na medyo mabigat ang labanan ngayon dyan sa dalawa nating magigiting na judge. Overall, congrats sa Pangasinan. Salamat po sa pag-imbita sa amin.